Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Tayong mga Pilipino, kahit gustong-gusto natin mag-try ng mga pagkain na bago sa ating panlasa, meron pa rin time na talagang bumabalik-balik tayo sa ating mga classic Pinoy ulam. Today, I'm going to share ginataang tilapia. So guys, yes, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, dahil lumalamig na naman ang panahon, nag-iiba na naman yung seasons, naghahanap na naman tayo or ang ating katawan ng something comforting to eat. And ito nga ang isa-share ko sa inyo ay ang ginataang tilapia na isa sa aking mga comfort food. So let's get started. So guys, for the recipe that we'll be doing today, the ingredients that we need are, of course, yung ating tilapia fish. Gagamit tayo ng konting cornstarch, water. We have our garlic or bawang. Gagamit tayo ng magic sarap for panlasa, for our seasoning. Or kung wala naman kayong available na magic sarap, pwede rin kayong gumamit ng patis. We also have our onions. Of course, yung ating gata. Yung ating luya. A little bit of sili. And for our greens today, ang gagamitin ko is kangkong. So, pwede kayong gumamit ng kahit anong green leafy vegetable na swak sa inyong panlasa. So, umpisahan na natin. So, guys, ang first step natin is, of course, kailangan nating linisin yung ating fish. And then, nilagyan ko na nga pala siya ng mga slit dyan. And even sa likod. And then, isisiso natin siya with salt all over, kahit sa loob. Balik na rin natin. Okay, pati yung mga slit na yan. Lagyan natin ng salt. Ilalagyan ko rin siya ng konting pepper, pati sa loob. Yan. Okay. So guys, iba-iba yung ways ng pagluluto ng ginataang tilapia. Yung way ko is, ifa-fry ko muna yung ating fish bago ko siya isama doon sa ating magiging sabaw or sauce na coconut milk. So yan guys, pinainit ko na yung ating oil kung saan natin i-deep fry yung ating fish. And then ilalagay na natin yung ating isda. Ayan. Magkatabi na sila. Medyo yung oil na ginamit ko, hindi naman yung punong-puno. Yung kalahati lang siya para talagang maluto yung ating fish. So yan na guys, golden brown na yung ating tilapia. Isa-set aside ko lang siya. And then gagawin na natin yung ating sauce. So guys, on the same pan na pinagprituhan natin ang ating fish, nag-iwan lang ako ng konting oil. Nilagay ko na yung ating sibuyas. Next, bawang. Next is our luya. And then, continue to saute. Okay, our next step, ilalagay na natin yung ating coconut milk. Hintayin lang natin siyang kumulo. Yan guys, kumukulo na yung ating coconut milk. Lagay na natin yung ating water. And then we can season it with our magic sarap. Or if you don't have magic sarap, of course you can use patis. Okay guys, so while we're waiting, mag-a-add tayo ng konting black pepper. So, yan guys, kumukulo na siya and natikman ko na siya. So, perfect na yung kanyang pagka-season. Lalagay ko na yung ating kangkong on the side. And then, hintayin lang ulit natin na kumulo para maluto yung ating kangkong. So, yan guys, pwede na nating ilagay yung ating sili.
Of course, meron tayong isang malaking sili. So, yan guys, ilalagay na natin yung ating tilapia. Lalagyan natin siya ng ating mga gulay-gulay yan sa ibabaw. OMG, it smells so good. So, ang ginagawa ko normally, yung isang tilapia, hinahalo ko siya dyan. Tapos yung isa, para ito ma-soak siya dun sa sauce. Tapos yung isa, para medyo hindi siya ganun ka-soak dun sa sauce. So, yan na guys. Ready na yung ating ginataang tilapia. Let's plate and it's tikiman time! Guys, ready na ang ating ginataang tilapia. Ayan na siya. OMG! Excited na ba kayo? Excited na ako. It's tikiman time! So guys, ito na. Titikman na natin. Bango. So coconutty. Cheers, guys. OMG! Ang sarap-sarap. Yung cream nung coconut milk. OMG, guys. Napaka-comforting. As soon as it hit my mouth, talagang ang sarap. Yung tilapia, perfect talaga siyang fish para dito. Tikman naman natin yung tilapia na medyo crunchy. Pero meron pa rin siyang konting sarsa. So for this ulam, you can have it two ways. One na masarsang-masarsa at meron naman yung parang crispy tilapia na pwede nyo lang i-dip nyo lang ng konti dun sa sauce. Ang sarap, guys. And of course, cheers sa kanin. Perfect pair. Sana matry nyo din siya at home very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating very comforting recipe na ginataang tilapia. And sana matry nyo din siya at home very soon. Shoutout nga pala sa ating mga friendships na mahilig sa tilapia. You know who you are. If you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!